Alright guys, so welcome back po. This is the third part of my discussion regarding merchandising operation. So this time silipin naman po natin yung income statement ng isang merchandiser. Okay? Alright, so ano po ba yung nakikita ninyo dyan sa itaas? So yan po yung nandun sa first part natin, no? Na itsura ng isang income statement ng isang merchandiser, no? So start po yun sa net sales minus the cost of goods sold. So net sales minus the cost of goods sold will be equal to your gross profit, and then less all operating expenses, and then we'll get net profit. Well, of course, dun sa net profit portion na yan, medyo mahaba pa ng konti involving yung tax provision. So, for simplistic or discussion purposes, hanggang dun muna tayo sa may net profit. So, yan po yung nakatayo kanina, hiniga lang po natin. Okay, hiniga, parang hindi naman siya mapagod. Alright. So, unahin natin yung discussion regarding net sales. Alright, so saan po ba nagsisimula yan? Nag-start yan, of course, sa pagiging total sales. So, kaya po naging net sales yan because there are items na ibinawas natin. So, ano po ba ang net sales? Net sales ay total sales minus the sales returns and sales discount. So, a sale could be a cash sale or a credit sale. So, ano kaya ang pinagkaiba nun? Well, pag sinabi natin na cash sale, nung binenta ito ni seller, nagbayad si buyer, cash ang ibinayad niya. So, nung tinanggap yan, anong entry niyan? You debit cash and you credit sales. Okay? Ano naman yung credit sales? Well, when you say credit sales naman, nung ibenta yan ni seller kay buyer, nagbayad ba ng cash agad? So, hindi pa. Okay? So, ang basic entry would be you debit accounts receivable o kaya notes receivable if there is a promissory note, ano? And then, credit sales. So, yun po yung magiging basic entry natin dyan. So, when you say net sales, naibawas po yung sales returns and sales discount. Okay? So, ano po ba yung sales return? So, nangyayari po yan if ever that there are goods that are returned. No? So, sinoli po ng customer. Bakit po kaya sinosoli ng customer? Well, sinosoli ng customer yan, maaring mali yung specification or yung naipadala natin dun sa specification or sa hinihingin ng buyer natin ay hindi po nag-match or mali yung naipadala natin. Or maaari namang may damage, no? Or nasira yung goods na naipadala natin, o kaya naman ay sabihin na natin na kulang, no? Or sumobra, no? Kasi yung ibang mga titles po, kinukumpleto na yan, no? Nila yan. Ang tawag nila dyan ay sales returns and allowances. Okay, yun po yung ibang title na makikita natin. Ano naman po yung sales discounts? Well, yung sales discounts po, ito yung account na ginagamit naman to record, well, cash discounts, no? Bakit sir, meron bang ibang klase ng discount? So pag sinabi natin kasi na discount, no, maaring yan class ay maaring trade discount, o kaya nga yung sinabi niya kanina na yan ay cash discount. So ano ba yung pinagkaiba nitong trade at saka cash discount na ito, no? Yung trade discount, guys, yung kasing seller, minsan nagpa-publish yan ng mga iba't ibang prices ng mga products na available sa kanya. So, yung seller he or she could be a wholesaler, no? So, si wholesaler naghahanap siya ng way para ma-distribute yung kanyang product. So, ang direct sa kanya would be the retailer. So, ang isang merchandiser could be a wholesaler, no? Yan, wholesaler sila, or yung merchandiser could be a retailer. Okay. So common po sa mga wholesaler natin, nagbibigay sila ng trade discount. So ano po ba yung trade discount? So unang ipinapublish ng mga merchandiser na yan ay yung list price. Okay? Sometimes itong list price na to, tinatawag din itong catalog price, no? Catalog price. Ayan. So, ba't kaya tinawag na catalog price? So, siguro kung nakakita kayo ng catalog ng isang, let's say, personal product, no? Nandun lahat yung products niya, naka-enumerate doon, and then may kasama ng mga prices. So, sa isang booklet yan o isang catalog yan, makikita mo na lahat ng available products nito, no? So, magmula dyan, no, a merchandiser can give a trade discount. So, let's say, meron tayong catalog price na nagkakahalaga ng 10,000 dun sa product or unit na gusto mong bilhin.
ang trade discount pwede kang bigyan, let's say 20%. So depende po sa policy ng company kung ilang percent yung trade discount na yan. So automatic makakakuha ka ng 2,000 na discount. Okay, after deducting mo yung trade discount na yan, pag naibawas mo na yung trade discount, ang tawag na po doon ay invoice price. Alright? Invoice price. Nare-recall mo ba yung kanina, yung pinag-uusapan natin about the source documents na ginagamit, di ba? So, after receiving yung purchase order na ipadala kay seller, si seller will prepare, no, a document, ang tawag doon ay invoice. So, sa invoice na yon, makikita mo doon yung presyo ng produkto. Ito yung available na product base sa specification na kailangan mo. Ito yung price namin. At kung in-avail mo to, depende sa dami ng kailangan mo or dami ng pwede mong bilhin sa amin, pwede ka namin bigyan ng trade discount. Okay, so yan yung mga nakikita mong less 10%, less 20%, buy one take one, o kaya naman buy one take all, no? So sa'yo, buy one tapos nakuha mo na lahat, kainam. Well, anyway, pag na-less mo na yung trade discount, invoice price. So siguro ang tanong mo, sir, paano ba nire-record yon? Alam nyo, ang trade discount, wala yan accounting, when I say walang accounting recognition is that hindi na yan nire-record. No? Automatic, ang inire-record na natin na purchases at saka sales ay yung mismong invoice price na. So, in this example, ang makikita mo na sa accounting books ay ang recording ng purchases o sales amounting to 8,000. So, yung pong trade discount, ang purpose ni merchandiser doon ay para mainggan ka na bumili ng marami sa kanya. So parang marketing style niya yun or strategy na yun para kung makikita mo na mayroong discount na ganyan, mainggan ka na bumili ng mas marami. Doon sa maaring maisip mo kung ito lang yung bibilin mo, doblehin mo o triplehin mo, bibigyan kanya ng trade discount. Okay, discuss pa natin kung ano pa yung trade discount later on, alright? And then may tinatawag tayo na cash discount. So ano po ba yung cash discount? Ang cash discount, pwede yan sa point of view ni seller. Ang tawag doon ay sales discount. Pero sa point of view naman po ni buyer, ang tawag niya dyan ay purchase discount. Pero pareho po yun, cash discount. So kailan binibigay yan? Well, ibinibigay ang cash discount para sa prompt payment. Ano po ba yung prompt payment? Di ba? Ang sale could be a cash sale o kaya naman ay credit sale. So, ang cash discount po ay binibigay lamang sa mga nag-avail ng sales na under credit. Bakit? Kasi ang cash discount po ay ginagawa yan ng mga merchandiser para ikaw ay magkaroon ng prompt payment or kumbaga ma-facilitate yung mabilis mong pagbabayad ng iyong balance. Okay? So, for example, merong, let's say, ang term is 2/10. So, ano po bang ibig sabihin ng 2/10? Kung halimbawa, ang ating, let's say, invoice date ay July 1 or July 11. So, let's say July 11. Ba't kaya July 11 ang napili ni sir? Yan po ang aking birth date. Okay? So, ang July 11 po ang, let's say, invoice date natin, So, kung ang term ng credit transaction natin is 2/10, this would mean that you will receive a 2% discount if you are going to pay within 10 days from the invoice date. So, paano po ba yun? You add 10 days, 10 days dito. So, that will be July 21, July 21. So, meaning, kung si buyer po ay magbabayad ng kanyang credit o yung kanyang balanse dun sa ating seller, makakatanggap po siya ng 2% discount. Ayan. But beyond or yung July 22, wala na pong matatanggap na discount si buyer. So take note, ang intention ni seller ay ma-encourage ka to make prompt payment, makabayad ka agad. Ba't kaya ginagawa yun ni seller? Siyempre, napapabilis yung pagkolekta ng cash. So, kung titingnan mo yung operating cycle, di ba? Kasama yun yung collection, collection ng receivable sa mga buyer. Alright? So, yung tinutukoy po dito na sales discount, babalik po tayo sa discussion ko, yun pong mga cash discount. So, again, re-repeat ko lang, yung dalawang klase ang discount. It could be a trade discount or a cash discount. Pero ang nire-record po natin, o yung nag-a-appear o yung sinasabi na cash discount, yun lang po ang inire-record natin. Pero yung trade discount
already nakabawas na yon at ang recording ay doon na mismo sa invoice price. Alright. So, let's see, no? So, andito po, ulitin natin, no? Ang ating total sales. Paano nagiging net sales? Dalawa po yung ibinabawas natin, yung sales return. Sa ibang book, may tinatawag tayong sales returns and allowances. And then, meron pong tinatawag na sales discount. Yung sales discount, point of view of seller, pero kapag ka naman po si buyer, yun ay purchase discount naman po sa kanya. Alright, so proceed tayo sa ating next slide. Now, in this slide naman po, so we're through with sales, no? Cost of goods sold. So, sabi natin kanina, ang cost of goods sold po, ito yung major expense item ng isang merchandiser. So, the cost of sales or the cost of goods sold is the largest single expense account, and it is the cost of inventory that the entity has already sold. So, nabenta na po yan sa customer. Alright, so paano ba yan kino-compute? No? Paano kino-compute yan? So, nag-start po yan, of course, dun sa mga available na goods natin. No? Yung mga available goods natin. So, dalawa yung component or panggagalingan ng available goods natin. Maaring yan ay nanggaling sa ating beginning inventory o kaya naman yung ating pinurchase. Okay, yung pinurchase natin. O, itong net purchases, parang kanina nakapakita na natin yung computation pero pwede natin ulitin later on. Ano? So, yung beginning inventory, anong paliwanag natin dyan? So, let's say there are two periods. Ano? Let's say, halimbawa, ngayon ay August and then September. No? So, halimbawa, natapos na yung August 31. Meron tayong remaining na 15 units. No? Or 15 units or item ng goods na ibinebenta natin. Ito ay ending inventory ng period na yan, no? Ending inventory ng period na yan. And then come September 1, no? Magiging beginning inventory siya, no? Magiging beginning inventory siya. So, yung 15 po forward natin yan sa September 1, yan ang beginning inventory ng period na to. Alright? And then, of course, sa span na yon, between September 1 hanggang September 30, well, magkakaroon ng mga transaction, magkakaroon ng purchases, no? Purchases. So, ito po yan, magkakaroon ng net purchase. Let's say, nag-purchase ng additional 35, no? 35 units, no? Nag-purchase ng additional 35 units, no? Then, magiging total ng ating goods available for sale. Yun. So, magiging goods available for sale po yon or tigas. Tigas po ang mangyayari sa kanya. So, 50. Ayan. Oops, mag-erase lang po si sir ng konti. Ayan. Pampatagal. Well, anyway, 50, hindi 15. Kasi ko naman no? So, 50 yan. And then, syempre, if we want to know kung ano yung naging result ng operation natin through our buying and selling of goods, may mga items, of course, sa 50 na yan na mabibenta, no? So, ano yung mabibenta na yun? Yun nga yung cost of goods sold, no? COGS, let's say nakabenta tayo ng 20 and then may matitira, yung matitira na yun ay yung ending inventory. Alright? So that's 30. Okay, so ito yung pinaka-center talaga yun, ano? Yung 15 plus 35 na yon, 50, and then yung cost of goods sold at saka ending inventory, ayon, 50. So kung napansin mo, ano, yung total goods available for sale, yan yung nasa gitna. No? So pinagsama siyang beginning inventory and net purchases at saka yung nasa ending inventory and cost of goods sold. Alright. Now, so ano naman ang ginawa natin dito? So parang iniba ko lang ng konti yung illustration, no? So yung nakatayo na presentation ng kulay blue kanina, hinigari natin at binalansi pa natin. Alright? So just to signify na yung sa pagitan ng dalawa na yun, ayun yung total goods available for sale. So again, ano, beginning inventory and your net purchases, no, is equal to your total goods available for sale. And then, saan yan napunta? So, mahahati yan sa unsold at saka sa sold, no, na number of units. Alright. So, we're through with the
how to compute the cost of goods sold, no? At pinag-usapan din natin ng malaliman yung total goods available for sale. Now, yung net purchases, no? Paano ba yung net purchases na yan? So, ito pinatatandaan ko rin sa aking mga estudyante, no? How to compute the net purchases. So, nasabi na natin kanina sa mga introduction natin, purchases are the items that were acquired, no, by the merchandiser and is made available for sale. Plus the transportation, no? Plus the transportation, yung cost nung pag-deliver sa atin or paano natin na-pick up or nakuha yung goods na yan. So, may pag-uusapan pa po tayo dyan, yung term ng shipment, kung paano. And then, ina-add po yun sa purchases natin, yung ating freight in. So, sino po ang gumagawa niyan? Ang gumagawa niyan si buyer, di ba? Kasi ang nagpa-purchase si buyer. Alright. And then, mina-minus naman natin o binabawas natin ang sinosoli sa atin, yung mga purchase ito, yung mga defective, no? Alright. And also, kung meron tayong binigay na purchase discount. So, recall mo to. Ito yung sales discount sa point of view ni seller. Purchase discount naman sa point of view ni buyer. And then, we get the net purchases. Alright. Net purchases. So, we're through with sales and then cost of goods sold. Doon naman tayo sa gross profit, no? So, ano po ba yung gross profit na yan? So, sabi dyan, gross profit represents the profit a business earns after deducting the cost of goods sold. So, net sales less the cost of goods sold will be your gross profit. Alright? But, before deducting other operating expenses. So, pag binawas na natin yon, well, ang mangyayari na makukompute natin yung net profit. Alright? Net profit. So, ito yung ano nga ulit klaseng income statement form ito? Ito yung multiple step na income statement na ginagamit ng isang merchandising type of business. So, siguro naman sa kakulitan ni Sir, no? Sobrang kulit na. Memorize mo na ang income statement na isang merchandising business. So, ano ang simula natin? You start with net sales, no? So, from net sales, nagsimula yan sa total sales, no? Anong ibinawas natin sa total sales class? Binawas natin ang sales discount at saka sales returns and some books, sales returns and allowances. So, makukuha natin class ang net sales. And then, kukumputin natin class ang cost of goods sold, no? Saan kinukompute ang cost of goods sold? Well, balikan mo yung lesson regarding inventory system. If it is a perpetual inventory system, updated ang records nila, makukuha mo agad ang cost of goods sold. But, if you are using a periodic inventory system, kailangan i-compute natin yung cost of goods sold by having what? A physical count para malaman natin yung ending inventory muna. Pero ganun pa man, let me recite to you the cost of goods sold statement. So, start ito sa beginning inventory. So, saan nanggaling ang beginning inventory? Ang beginning inventory, nanggaling yan dun sa natira or sa unsold units ng previous period, no? So, ipo-forward yan ngayong period na to at magiging beginning inventory yan. Add the net purchases. So, pag pinagsama mo na yung net purchases at saka yung ating beginning inventory, anong tawag natin doon? Tigas. Okay, so yan ay titigas pag nagsama yan. Alright, then ibabawas natin or i-account natin ang ating ending inventory. Sa nanggaling yung ending inventory kapag ka-periodic, nagkaroon kasi ng physical count. Okay? Kailan ba nagkakaroon ng physical count? Ang physical count, kinoconduct yan at the end of the accounting period. Ang biro-biroon nga namin no? So kapag pala ikaw ay accountant, tapos na-assign ka sa inventory, magbibilang ka, end of accounting period. Ang nasa isip mo ay calendar period. Kailan ba natatapos ang calendar period? Hindi ba December 31? So in December 31, nagpuputo ka na, nagbibilang pa yung accountant. Nandun, nakakulong at kasalukuyan nagbibilang. Well, hindi naman ganoon, ano? So may mga cut-off kasi yan, may mga cut-off yan. So, going back, no? So, yung ating total goods available for sale or tigas, mahahati yan sa ending inventory and cost of goods sold. So, that's how you will compute the cost of goods sold. Beginning inventory plus your purchases or net purchases is equal to your total goods available for sale less the ending inventory will be your cost of goods sold. Now, pag binawas natin ang cost of goods sold sa ating net sales, ang lalabas ay gross profit. And from gross profit, ibabawas natin ang ating operating expenses at makukuha natin ang net profit.
Alright, so next slide. So we're done with net sales, cost of goods sold. Nasa kalagitnaan tayo, gross profit. Pag-usapan natin ang operating expenses. So ano po ba yung operating expenses? Operating expenses, sabi ko nga kanina, includes two major items. Ito ay yung selling, distribution, or marketing expense, and the administrative or the general expense. So ano po ba itong selling expenses na to? So sabi po dyan, these are expenses that are related to the efforts exerted by the entity to generate sales. So kasama na dito yung let's say si seller, 'di ba? Si seller naman kasi ang may goal na magbenta, right? Si seller siya na yung sasagot ng transportation, no? 'Di ba kapag ikaw madalas kang umorder kanino kay Shopee, kay Lazada, minsan nakakahanap ka ng deal na pre-delivery. Alright? So yung pre-delivery na 'yon, yun yung part ng selling expense ni seller. Okay, so yung selling expense na yon, ang tawag doon ay freight out. Okay, so sulat natin ano? So freight out. Sir, parang familiar. Narinig ko na yan kanina. Yes, narinig mo na yan. Pero yun ay tinatawag na freight in. Alright? At ang freight out, ito ay related kanino? Kay seller. Yung freight in ay related kay buyer because ang freight in will form part of the cost of your purchases. However, ang freight out ay expense, no? Expense ito at ito ay sasama sa selling or marketing or distribution expense ni seller. Alright? And then administrative expense. So ang administrative expense naman ay related sa general administration ng business. So para ma-administer, ma-facilitate, no, mapadali yung processes inside merchandising type of business. So nakaka-incur tayo ng mga administrative expense. Example, yung salary ng mga office staff natin, paggamit ng office equipment, taxes, let's say mga accounts na uncollectible, and of course mga office supplies na ginagamit. Alright? So again, ang operating expense, dalawang component niyan, may selling and may administrative expense. Alright, so dyan muna natin tatapusin and then we'll be discussing our special topic do sa ating susunod na part, ang ating transportation cost. Alright, so ingat po kayo mga kasama.